kay sugat ni Tony. Excited kay si ano sa dire? Cebu International Airport.
May kasi payong gato niya si Tony. Reporter kayo. Ina papa. Ina papa ba? Saan ako si Father. So, dara sila dapita dito. Sa mga dapit. Tara, gawas na. Wait. Kafing mainit. Oh. So, dara guys. Mutuyok. Uy, balik. Dito ka. Agi.